Sinuot ko na yung chinilas kahit Part 19 na. sakit pa ako Pag uwi namin. Ito medyo malabo ang pagkakuha ng camera kasi may engkanto daw pag ganyan. At pagdating doon sa sa may traktor, biglang liliwanag eh. Papansin dyan, pupunasan ko yan mamaya. Ayan pinunasan ko nga eh. Kasi pa rin nagbago, may nakaharang daw na engkanto eh. Kaya lang hindi niya ako kaya kasi engkanto rin ako eh. Kita nyo, mag-isa na lang ako naglalakad. Ako yung nahuli. Saka nakapaana ako dyan, sira yung chinilas eh. Bit ko. Oh, nasaktan yung paa ko dyan eh. Malabo talaga yung pagkakuha eh. Kasi nga may nakaharang nga engkanto. Kaya lang hindi siya umubra kasi engkanto rin ako. Mas malakas ako sa kanya. Kaya kung may alam kayong engkanto, tawagin nyo lang ako. At tatakutin natin yung mga engkanto na yan. So, lakad lang na walang katapusang lakad. Pero mamaya, diyan, malapit na kami sa pababa. Ito na eh. Traffic na naman, pababa na yan eh. Maingay na naman sila. Yan na yung pababa. Yan na yung pababa. Oh. Pababa. Pag mahina-hina tuhod. Dos-dos talaga. Yan, medyo malabo pa rin ang kuha ng kamera. Pero pagdating dyan sa may traktor, kasi yung engkanto na humaharang, pag naamoy niya yung gasolina yung traktor, yung krudo, Pababa yan biglang liliwanag yan. Panoorin nyo hanggang dulo. Tignan mo nga. Tinignan yung kapatid ko sa taas eh. Pababa. Maramdaman niya yung engkanto dun eh. Oo. Kinukuhanan ko pa rin sila pababa. Talbos. Mas madali bumaba. Ayan. Kasi umakyat kanina. Mahaba yung pababaan na yan eh. Mataas kasi. Ayan. Pag may hinahina ang tuhod, dire-diretso ka doon. Gulong talaga. Hinto pa. Ayan. Medyo mahaba pa. Ayan, malapit na kami sa traktor. Pataas Mataas. Mga lahati na. Yan na. Medyo patag na ng kaunti. Tapos yung kinain
Ano, talagang mahaba pa rin yung lakaran. Walang katapusang lakad. Sa part 19 walang katapusang lakad. Puro pababa yan. Pababa ng kaunti, medyo patag na rin. Mas mahirap dyan, no? Baka walang makaakyat, no? Oh, lakad lang na lakad. Medyo malaba yung ano, yung ganito kasi talagang sumunod eh. Humarang yan eh. Kaya lang hindi niya kaya. Hindi niya kayang harangin yung camera ng cellphone. Ito na. Ayun, pinandar na. Ayan na. Patag na yan eh. Ano ba yan? Toro. Yan, biglang liliwanag Doon, no? yan. May doon. Wow! Pansin niyo, biglang Bako, liliwanag. sayang ah. Kasi alis na yung kanto. Sinakay pa yung tikaw. Ligaw na gabi. Oh, ito nyo, lumiwanag. Lumiwanag, nawala yung kanto eh. Diyan, mauna na ako dyan. Yung damit mo, nahirapang Lapad ako. bumaba. Si Bruno, malungkot na. Pagod na. Sugatan si Bruno sa paa. Sumakay na kaya. Yan, patras akong nag-video eh. Lakad muna ako. Hindi ko sila abangan sa baba. So may tricycle. May bahay dito, sira.
Malapit namin sa pinaradaan namin na tricycle. Kulong-kulong. Lubak yung daan dito. Daanan ng traktor. Lubak. So, kawawa yung saging dito. Ito, abangan namin sila dito. Balik ako para makita. Yan na. Yan na. Ayun na, pababa na siya. Ayan na. Oh, ayan na. Dito ako. Nauna na yung tricycle down. Ayan na. Yes. Sasakay na ako. Saan ako sasakay? Wala. Tumayo ka dito. Luwag pa kami. Maluwag pa. Ano, tabi kayo na ano, mama mo. Ay, ba't balik to? Dapat Di. balik to. Oh, yun na kami. Ayan, dito ako sa baba. Ayan. Uwi na kami. Muna na si Ruel. Nauna na sila. Iniwan na kayo pala ni Ruel. Ayan. Ay, dala sila na kay Ropo. Walang daanan dyan. Mag-shortcut pa eh. Grabe, di na tinaniman to. Sayang ah. Ayan. Nabangkag na talaga. Dati tinatanim na yung palay ito eh. Ito kuya. High school ako nun. Madalas absent ko. Mas madalas yung absent kaysa pasok. Kaysa pasok, mas marami yan. Oo. Tapos, mas madalas pa late. Oh. Oh, yan na. Ah. Good. Oh, yan na. Mukha niya, sa ano, yung mga nakalawit na ano,
Oh, may tinik-tinik pa naman. Malas talaga pag traktor. Oh. Pag hindi traktor, wala. Tirik. Wala ah. Kahit kuliglig, hindi kaya to. Kulig-kulig, hirap. Malas talaga traktor. Kailangan talaga traktor.